So ayun na nga, magluluto tayo ng buffalo wings. Una nating ginawa is hinulog ang sibuyas. Syempre binigyan ng bawang at mantika syempre. At hahalu-haluin natin yan para mas mag-absorb yung mga ano niya. At isusunod natin ang sili. Ang sili para mas lalong umanghang ang ating niluluto, diba? Syempre para mas hot. Hanggang sa hiwa-hiwain natin yan. Hihiwa-hiwain, charot. At ilalagyan natin ng UFC ketchup. Tamis ang hangyan, syempre. May kasamang sili pa yan, kaya masalong ano. So, pasensya na kayo sa aking voice record na to kasi hindi ako sanay. So, hahalo-haluin na naman yan para maghalo-halo lahat ng nilagay mo dyan. Syempre, titipid-tipidin natin yung UFC. May karga pa yan sa loob kaya binigyan natin ng unting tubig para mas masulit yung katas ng ketchup. Susunod natin ang paminta para masalong umanghang uli. Para napaka-hot na tayo. Hindi tayo pagpapalit ng mga jowa natin, charot. Syempre, hahalo-haluin na naman natin yan para mas uminit at napaka-hot ng ating niluluto tulad natin. Lalagyan natin ng asukal syempre para mas matamis at hindi maalat. Lalagyan natin ng minatamis na ketchup na yan para ano. So, pasensya na sa mga video na to kasi ang kapatid kong nagvi-video ay may topak yata, hindi alam kumuha. Hahalo-haluin na naman natin yan. Tsaka syempre, paantay natin siyang kumulo para ilagay ang ating mali pala. Bibigyan pa pala natin ng cook yan para mas masarap. Mas minatamis pa ang ating ketchup. Halo-haluin na naman yan, syempre. At tayo natin kumulo. O, yan na pala. Kumukulo na. Kailangan na natin pakuluin yan para ilagay ang ating chicken. At syempre mga guys ha, hindi na ako nagprito ng chicken. Syempre bumili na ako sa bayan namin. May tig-kinsing manok doon kaya napaka-crispy naman yun. Kaya yun na lang binili ko para mas tipid. Mas tipid ang ating budget. Yan, kumukulo na. Syempre, ininext na natin yung binili ko dyan sa bayan ng manok. Na manok na tig-kinsi lang. Pero nakikita nyo naman, masarap yan. At syempre, luto ni Marie Chris yan, kaya mas masarap pa yan. Hanggang sa nilagay na natin ang ating chicken dyan. Syempre, hahaluin natin para yung mga sauce niya is mapunta doon sa loob ng manok. Syempre, mapupunta din sa loob ng katawan natin yan kasi kakainin natin yan pagkatapos maluto. So, ang finished product niyan ay tan-tananan! Haluin pa pala natin. Yan! Syempre, napakasarap yan, no? Ayan nga lang. Thank you!